Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning everybody. Happy New Year. Today is January 2, 2022. At ito po yung araw na ating inassign to share our knowledge on the wedding laws in the Philippines. This is actually the marriage law of the Philippines. Pero dahil ito ay devoted for those in the business of weddings, you need to know this. Ito yung mga bagay na kailangan ninyong malaman, lalong-lalo na sa mga event planners, wedding coordinators, na makatulong kayo sa mga documents ng inyong clients, ng mga kinakasal, para alam ninyo kung anong isasagot ninyo sa mga kliyente ninyo. Siyempre, if you are equipped with sufficient knowledge about what you are doing, hindi lang pag-organize ng events, hindi lang pag-organize ng wedding o pagpaplano ng wedding, you should also have knowledge in marriage law. Dahil sabi nga nila, a wedding is a day, a marriage is a lifetime. Excuse me. Ulitin ko. A wedding is a day, a marriage is a lifetime. Yung inaayos ninyong wedding is only for a day. Okay? Although mahabang preparation yan, of course, you also have the obligation to check the marriage documents of the couple para alam mo kung magkakaroon sila ng problema balang araw. Because kapag nagmamahal ang dalawang magsing-irog, hindi nila na iisip yung mga bagay na yan. Ano? They are very excited to prepare for the wedding. They have allocated budget for everything needed para maging bongga yung kanilang wedding. Pero syempre, dahil excited sila, makasama ang family members, makasama sa venue, parang reunion na rin kasi minsan nangyayari dyan kapag pag sila ay galing sa abroad, no? Yung mga weddings, Philippine weddings, no? Nagiging reunion. Kaya it's very important as a wedding consultant or event consultant that you have the necessary knowledge in what you're doing, not just being attentive to details in organizing weddings or events. Kailangan mo ito. Dahil ito yung crucial part sa kasal ng inyong mga kliyente. So, I'd like to introduce myself. Being your resource speaker. Pero before that, I would just request that please no taking of calls during presentation. And paalam lang kayo kung gusto nyo mag-water break or CR. So I can stop the presentation. And your questions can be entertained after the presentation. So don't worry ha, i-reserve nyo lang. Ano man yung question na maisip nyo along the way, just let us know. And we will try our best to answer that. I'm Angelo E. Base. I took up the following courses, or this is my academic credentials. I took up crisis management, negotiation, zero deadlock, and training organizational needs analysis at the Ateneo Graduate School of Business Center for Continuing Education. And I took 3 postgraduate courses also at De La Salle, College of St. Benil, SPACE, Manila. SPACE means School for Professional and Continuing Education. Human Capital Management, PLP Laws Management, Professional Events Management.
And I got 2 bachelor degrees from Arellano University and University of Makati, AB Psychology and Bachelor of Arts in Political Science. And also, I took up Katarungan Pambarangay Law in University of Makati also. And paralegal studies in UP Law School, Diliman, Quezon City. This is a summarized law study na training program of the University of the Philippines Law School na magkakaroon ka rin ng chance to have a line by line, word for word studies of law. Okay? So that's how I want to describe it. And theology at the Manila Philippines Institute of Religion. I got 23 years or more than 23 years of professional career experience in the private sector, as either as a manager or support to the executive. So whenever you work for the business owners as their assistant or part of the management team, kung ano man ang problema ng company, ay problema mo rin. Even their family problems. Okay? Involved ka. Na-involve ako. And because of that credentials, I'm being invited to speak at different schools and university, like this one at Our Lady of Fatima in Venezuela, at Miriam College, at Polytechnic University of the Philippines in Taguig. I work with the Dean of the UP Law School, Dean Pidas Cordero. We worked together for 5 years at the Puruganan Chatotan and Lazar Law Offices. Prior to that, I've been a senior paralegal at RP Nogales Law Offices in Ermita, Manila. Then we transferred to Makati later on. Then this was a time where I also worked as senior paralegal for Puruganan Chatotan and Lazar Law Officers. Then, syempre, marami tayong mga kababayan na concentrate na lang sa pagtatrabaho after mag-asawa. Tayo, hindi. Puro tayo aral. Puro tayo attend ng different schools. That even the events ay pinatulan natin. Okay? Because tayo ay singer, entertainer before. Kaya na-involved tayo sa events. These are my class teachers. Yeah. Even sa UST, I attended the Mandatory Continuing Legal Education or the MCLE. And these are my mentors. Of course, Supreme Court Justice Adilberto Sandoval, retired. Also, Attorney Vic Elazar, UP Law alumni of the Arellano Law University faculty, and also at the UP Law School. He is also an alumni. So, in relation to our services, or the services that we provide to our clients, we need to be knowledgeable din eh. We need to be equipped with sufficient knowledge on what we are doing. Hindi lang kami natututo by experience. We need to have theories also, or the necessary background in what we're doing, because it usually starts with knowledge talaga, then you understand that knowledge, then you apply that knowledge. So I'm speaking here with authority because I've been doing this since 1990 or 1991 to be exact. Since 1991 onwards, I've been involved with the application or applying the marriage laws of the Philippines. So this was also one of the seminars that I attended within Solidad Mawis during the pandemic. Of course, it's a sort of review. You need to read it back all the time para mas maintindihan mo
yung mga bagay na nauna mong natutunan. Because pag wala tayong, hindi tayo nag-aaral, hindi tayo nagbabasa, talagang ang pagkukunan mo ng reaction mo ay emotions, yung feelings mo. Feeling ko ganito yung tama. Ano pa? Chismis. Narinig ko kay ganito. Sabi niya, ganito daw eh. Oh, so marami tayong mga business partners na or friends in the business industry na papansin ko, even hindi friends, ano? Napapansin ko na puro na lang haka-haka o chismis yung pinagbabasehan ng kanilang mga reaksyon sa bawat problemang lumalabas sa mga weddings, sa mga events. So, ang aking payo sa inyo mga kapatid ay mag-aral, no? Huwag umasa sa narinig mo kay ganito, huwag umasa sa nabasa mo sa ganito. May mga lawyers pa nga minsan na nagpo-post doon, nagre-react at kinokorek yung isang bagay na ang aking payo naman ay kailangan i-validate nyo rin kung tama ba yung sinasabi ng lawyer because hindi lahat ng oras ay tama sila. Okay? So, in my many years of experience working with reputable lawyers and studies of law, talagang napansin ko na despite sila ay nakatali, no? Their hands are tied sa sistema, sa rules, minsan nagkakamali din sila. So, kailangan din nating mapag-aralan by ourselves din yung sinasabi nila. Tama ba yung sinabi ni Atty? Tama ba yung sinabi ni Madam, ni Sir, ni ganito, di ba? Huwag tayong basta-basta nagpapaniwala sa bawat nababasa natin sa social media. Okay? You have the obligation to validate, to check saan galing yung sinabi niya. Okay? Anong basihan? Totoo ba? Kasi, honestly, even all of them in the practice of law ay nalilito rin sa ating sistema. Okay? Kasi pag ina-apply na nila yung mga rules, nagkakaroon ng conflicting decisions minsan sa mga Supreme Court doctrines. Makikita mo, bakit dito sa isang Supreme Court case, valid daw yung marriage? Bakit dito sa isang Supreme Court case, invalid daw yung marriage? Di ba? So, different cases, different situations, different scenarios. At ang pinagbabasihan talaga dyan dahil tayo ay nasa democratic country, the voice of the majority wins. So, we have 15 Supreme Court justices. Pag 10 doon or 8 doon sa kanila ang nagsabing tama o pumapabor sa isang konsepto o philosophy, panalo ang majority. Okay? So, yun ang nangyayari dahil nga tayo ay under the democracy principle or kind of government na the voice of the majority wins. Okay? Kaya kahit may nakasulat na, although their decision should be aligned to what the law has written, hindi sila pwedeng lumayo doon. Ano? Sila nga yung judiciary that explains the law. So, anumang conflicting man sa what was written, yung kanilang desisyon ay magiging laws of the land na rin yun. It will form part as laws of the land, yung lahat ng Supreme Court doctrines. Kaya nagkakaroon ng pagbabago. From time to time, nagkakaroon ng changes. Bakit? And because of that principle of the majority vote
wins. Okay? Kaya huwag kayo magulat. Huwag kayo magtaka kung bakit pabago-bago ang ating rules. Okay? So, I'm also being interviewed in media, Leader News Philippines, and Stanford GMA7. I'm the founder and managing director of various companies na all related to each other. And we have this retired judge na partner natin sa ating Family Mediation Center na one of our advocacies is to reduce the cases na inaakyat sa korte ng mga Pilipino. No? That's the advocacy. Lalo-lalo na lahat ng problema natin galing sa bahay, galing sa pamilya na maakyat. Pag na hindi na-resolve sa loob ng bahay, lalabas, pupunta sa barangay. Pag di na-resolve sa barangay, akyat sa korte. So, yun yung advocacy naming mag-asawa. So, she is also being invited to speak or give lecture on the mediation process at the University of Makati. And our working partners, of course, we have lawyers, Catholic priests, pastors, imam, counselors, consultants, paralegals, para sa mas effective administration of justice para sa ating mga clients. Okay? Our advocacy, we are governance partner in building stronger marriage foundations and happier families and individuals for the next generations. Ito ang aming adhikain, advocacy na magkaroon kami ng part or makatulong man lang sa ating mga kababayan na maituro ang tama. Dahil ang foundation daw ng ating bansa ay pamilya. So, diyan po kami nakatutok. Now, if you will recall, so mga nag-aral hanggang sa college, ang Constitution ay pundasyon ng bansa. Dahil dito sa foundation na to, dito sa Constitution na to, nakabase ang lahat ng kilos at galaw ng ating gobyerno at mamamayan. Ito ay kontrata between the government and the people. Ito yung nagsisilbing kontrata natin bilang mga mamamayang Pilipino sa gobyerno kung paano natin i-organize ang ating mga kilos sa bawat isa. Okay? Siyempre, ang intention niyan palagi ay kabutihan, no? Walang intention na masama yan sa ating bansa, lalong-lalo na sa ating mga kababayan, sa mga mamamayang Pilipino. At kung wala yan, walang constitution, it will be a chaotic country. So, bawat bansa na binubuo, bago yan mabuo, ang unang binubuo ay ang konstitusyon. Yan yung tinatawag nating Philippine Constitution sa ating bansa. Lahat ng bansa may ganyan, may konstitusyon. At dyan ang nagiging batayan ng gobyerno sa lahat ng kanilang ginagawa at kinikilos. Hindi pwedeng hindi naka-align dyan yung kanilang mga kilos at gawa, mga policy, mga batas na ginagawa. Naka-align lahat dyan. Kaya kapag hindi naka-align dyan, yung mga policy na lumalabas from the executive na siyang taga-enforce ng mga batas natin ay pwedeng pumunta sa judiciary para questionin yung legalidad o legality ng isang policy, national policy. Okay? So, yan po ang komposisyon ng ating gobyerno. Meron tayong executive branch of the government, meron tayong legislative branch of the government, at meron tayong judiciary branch of the government na lahat sila ay co-equal. Okay? Co-equal. Hindi raw sila pwedeng magdiktahan sa isa't isa. Kaya pa daw sila may powers and authority. Okay? Pero matatawa ka na lang kapag sinabi ng
executive na walang pasok, lahat walang pasok, sumusunod. Okay? So nagtataka ako. Alam ko ba equal powers and authority. Now, ang ating konstitusyon ay nagsimula noong 1935. Before 1935, ay marami ng law na nabuo. Yung mga law na yan na nabuo before this 1935 Constitution ay pinagsama-sama at pinasok dyan. Dapat lahat ay naka-align dyan sa sinasabi ng 1935 Constitution, which is the Commonwealth regime of President Manuel L. Quezon. Then 1973 followed after the declaration of martial law by Marcos. Then 1987, which is now the law in effect, the constitution natin in effect, which was enacted in 1987 during the administration of Corazon Aquino. So pag-upo niya, yan po ang unang inasikaso nila, yung revision ng ating constitution. Okay? So in this constitution ay sinasaad sa Article 15, paragraph 2, na ang family daw ay ang foundation ng ating bansa. Okay? O sinabing foundation, ito yung nasa ilalim na mahawak sa structure. So just imagine a building na mahina ang foundation, ano na lang ang pwedeng mangyari later on kung mahina ang foundation. So dyan nanggagaling ang ating social ills, ang ating mga problema ng bayan, poverty, overpopulation, teenage pregnancy, drug problems, lahat yan, pati corruption, nagsimula lahat yan sa bahay. Kaya the more problems we have in our society, the more social ills that we have, the more jobs na kailangan gawin ng gobyerno. Napakaraming problema ng bayan na inasikaso ang gobyerno, na lahat yan ay galing sa bahay. Even corruption, galing sa loob ng bahay yan. Bakit? Yung nangungurap, kinulang sa pagtuturo ng magulang na bawal magnakaw. Okay? Ay, napaka-effective po ng sinabi ng Biblia na train up a child in the way he should go. Ibig sabihin yan, ang unang-unang mong ilagay sa kukote ng anak mo. At yan ay hindi matatanggal hanggang sa paglaki niya. He will not, and when he is old, he will not depart from it. Subukan nyo, mga magulang. Hindi nyo lang kasi siguro tinatry. Okay? Ay, ako. So, in this constitution, which is in effect now, until now, na marami na raw dapat baguhin, hindi pa nababago. Although dahan-dahan binabago ng ating Kongreso by issuing Republic Acts na amending this section, amending articles of the Family Code, blah, blah, blah. They're doing that through issuance of Republic Acts. No? Ang ating mga batas ay napakarami na. Maabot na ng 7 digits. Or, 5 digits na. Pero nakarami ating batas. So, we will just focus on the marriage law, which for purposes of this presentation, we call it wedding laws. Okay? Para alam nyo kung may problema ba sa papeles ng inyong mga kliyente. Okay? So let me share. Hold on. Because I'm going to share with you the family law text itself.
Okay? Yung mismong text ng family law. Hold on. Alamin natin kung paano ba nagsimula ang ating family law. Let's go back from the beginning. Okay? So I have this overview of the family laws written by, let's check. Dami nito. 46 pages. Overview of the family code by Diana F. Franco, partner. The law offices, which she shared in the internet. Paano ba nagsimula ang ating family law or marriage law? Saan ba yan nanggaling? At sino ang may pakana? Pakana talaga. Paano ba natin to inumpisahan? Paano ba natin to ginawang batas? At ano ang ating basehan for making this our guide or GPS sa pagdidesisyon ng ating mga family problems or marriage problems. So, 4 centuries of Spanish rule in the Philippines and more than 50 years of American influence have left its indelible mark on family law in the Philippines. With their characteristics humor, some Filipinos would make light of this influence by labeling it as 4 centuries in a convent and 50 years of Hollywood. So 3 paragraphs lang babasahin ko because yun lang ang very relevant. So you can have an overview of how our family law started. Okay? By labeling it as 4 centuries in a convent and 50 years of Hollywood. Bakit daw? 40 years or 4 centuries occupied by the Spanish and 50 years occupied by America. That in essence accounts for the evolution of the Filipino psyche from its essentially Malay roots and consequently the Philippine laws, which were crafted to rule their day-to-day lives. Family law in the Philippines is rooted in various philosophies, customs, and traditions embodied in the Spanish Civil Code. So doon pala nagsimula ang ating family law, no? Mula sa mga iba-ibang filosofiya, customs, or traditions na nanggaling sa Spanish Civil Code, which became effective in the Philippines in 1889. It is a historical fact that the Philippines had been under Spanish rule for 100 years. Spanish colonization was brought about by the discovery of the islands bordered on the west by the South China Sea and on the east by the Pacific Ocean by Ferdinand Magellan in 1521. Lahat ito. It was thereafter named as the Philippine Islands in honor of King Philip II or Felipe of Spain, who authorized the expedition. In accordance with the Spanish patriarchal tradition, the husband has full authority and responsibility for the family while the wife has a secondary role but is amply protected by law. So dito pa lang ay pinapakilala na nila mula sa Spanish Civil Code na ang husband, no, from the Spanish patriarchal tradition, na ang lalaki sa bahay ay may full authority at responsibilidad sa pamilya habang ang wife ay secondary role. Kumbaga, vice president. Presidente yung husband, vice president ang wife, no? Secondary role daw. At the turn of the century in 1898, Spain ceded the Philippines to the United States under the Treaty of Paris. The Philippines was acquired by the United States for $20,000. American legal influence then became pervasive in the civil code of the Philippines. The wife acquired more power when she was permitted for the first time to sell and dispose of her paraphernalia properties or properties acquired before the marriage or minana before and during the marriage. Okay? Without the consent of the husband. Nagkaroon daw ng dagdag na power ang babae nung siya ay nabigyan ng permiso
na ibenta ang kanyang mga minana or acquired before the marriage at mga minana before and during the marriage, bago at habang sila ay kasal pa or bago sila maghiwalay. Okay? Kasi laging nandun sa eksena yung paghihiwalay, no? Yun ang design ng ating batas eh. From pagsasama hanggang sa paghihiwalay. Yun ang design ng family code. Ano ang gagawin nyo kapag naghiwalay na kayo? Okay? So this became a reality for the Filipino wife in 1932 during the Philippine Commonwealth era when the Philippines was still considered a territory of the United States. Okay, so the last paragraph na mas okay basahin kaysa dun sa mga sumunod pa, mahaba na yun. Just for you to have an overview of our family code. Now, we will now proceed to the family code text itself. Iisa-isayin natin dahil ganito talaga mag-aral. Binabasa, tapos iniintindi, at inuunawa at ina-apply. Okay? Yan lang ang steps talaga para matuto ka ng tama sa isang bagay, sa isang aralin. Okay? So, Family Code of the Philippines ay tinawag ding Executive Order number 209. Ito ay inisyu ng Malacanang na nararapat daw i-issue due to the changing times. Okay? Ito whereas experience under said code from the civil code originally, doon gagaling lahat ng ating mga pamantayan or guide tungkol sa persons and family relations, marriage, yan, civil code nanggaling. Ang experience daw under that civil code as well as pervasive changes and development have necessitated revision of its provisions on marriage and family relations to bring them closer to Filipino customs, values, and ideals and reflect contemporary trends and conditions. So dahil sa mga pagbabagong naganap sa ating kultura, customs daw, tradition, kailangang baguhin, no? Siguro nag-e-evolve, no? ang bawat Pilipino the moment na nag-asawa, okay? Nagiging masalimuot. Okay? So Title 1, Marriage. Ito na yung nagplano na yung kliyente mo, papakasal na sila. Ano ba ang kailangan namin gawin? Siyempre, tatanong yan. Saan niyo po gustong ikasal? Sa simbahan po ba? Sa garden? Sa dagat? Or kung saan-saan? Kasama na sa mga isasagot mo yung mga choices na pwede nilang gawin habang sila ay nagpaplano. Okay? Bilang consultant. So, ang una mong isasagot yan, siyempre, kayo po ba ay mayroong legal capacity? Ano yung legal capacity? Sabi dito sa Article 2. But before that, explain natin muna, ano ba yung marriage? Ang marriage daw ay isang special contract. Special na kontrata na hindi kagaya ng ordinary contracts. Anong kaibahan nilang dalawa? Ordinary contract, special contract, describe natin. Ang ordinary contract ay pwedeng pasukan ng same sex. Ordinary contract, business contract or service contract. Yan, ordinary contract tawag dyan. Na pwedeng both male ang magkasundo or female to female. Ordinary contract. Ano pa? Kung ano man ang mapag-agrihan ng parties dun sa ordinary contract na yan, have the force of law between the parties. May bisa sa batas, anuman yung napagkasunduan nila na nakasulat. At
pwede itong i-terminate by mutual agreement. By mutual agreement, yung papayag pareho dapat na sila ay tineterminate yung kanilang napagkasunduan. Hindi pwedeng isa lang. Okay? At ang paglabag dito sa ordinary contract na ito gives rise to action for damages. Pwedeng makasuhan, habulin yung other party kung mayroong paglabag doon sa napagkasunduan under the ordinary contract. Now, if we talk about marriage, special contract daw ito dahil permanente itong pagsasama between a man and a woman, male and female. Yun lang ang sinasabi ng batas. Entered into in accordance with law for the establishment of conjugal and family life. Ano ang kaibahan nilang dalawa? Na-explain natin yung ordinary contract kanina. Ang marriage is special contract. Ano ang nakapaloob dito? It fixes the duties and rights of the parties. Kumbaga, nakasulat na sa batas kung ano yung duties at karapatan na gagawin ng bawat isa sa isa't isa. Okay, nakatakda, tinakda ng batas. Samantalang sa ordinary contract, yung parties mismo ang magdidikta kung ano yung duties and rights nila sa bawat isa. Unlike in marriage, nakafix sa law yung duties and rights of the parties who entered into that marriage. Pangatlo, sa marriage daw, it cannot be subject to mutual termination. Unlike the ordinary contract, may power yung dalawa na i-terminate yung kanilang contract. Samantalang sa marriage ay hindi. Hindi sila binibigyan ng batas or karapatan para i-terminate yung marriage nilang dalawa. Okay? Malinaw tayo doon, ha? Pang-apat, it does not give rise to action for damages. Hindi ka pwedeng magreklamo sa korte para humingi ng damages kapag hindi ginagampanan nung kabila yung kanyang responsibilidad. Although it provides for penal and civil sanction. Penal and civil sanction. So, ibig sabihin, may kulong at may parusa bukod sa kulong. Okay? So, yan po ang kaibahan ng ordinary contract sa marriage. Okay? Number 2, Article 2, sabi dito, no marriage shall be valid unless these essential requisites are present. So, mapapansin nyo, merong essential requisites na sinasabi. At bukod dyan ay may sinasabi ding formal requisites. So unahin muna natin itong essential na pangangailangan. Kailangan daw nandoon para magkaroon ng visa ang isang kasal. Number 1, what is that? Legal capacity of the contracting parties na dapat male and a female. Malinaw po, a male and a female. So marami kang mapapansin ngayon sa social media na nagkakasal na ng both sexes, no? Hindi po yan kinikilala ng batas na same-sex marriages, okay? So, bakit nagaganap yon? Bakit nangyayari yon? Eh, siguro gipit, no? Dahil sa pera yan, eh. At yung seremonya na ginawa na yan ay hindi yan tatanggapin sa gobyerno para i-rehistro. Saan lamang marirehistro yan? Sa organisasyon o sa religious group na kinabibilangan ng kasal na yun. So doon mo lang makikita yung record na yan kasi sila ay kasal. Number 2, consent freely given in the presence of the solemnizing officer. Ibig sabihin yung pagpayag ng bawat isa ay ginawa sa harapan ng nagkakasal. So, now, eto na yung kanina, essential yan na binasa natin. Legal capacity. Kung edad na pag-uusapan, ang legal capacity daw ay 18. So, hindi lang dyan nilagay because may mga customs, traditions tayo na pinakasal ang below 18. And of course, hindi naman yan nare-rehistro sa gobyerno. Sa kanila lang yan, sa grupo lang nila yan. Then, these formal requisites daw na sinasabi, number 1,
ay authority ng nagkakasal. Pangalawa, a valid marriage license except in the cases provided for in Chapter 2 of this title. Mamaya makikita natin yan. Ano yung exemption. Pag sinabing valid marriage license, galing talaga ng local civil registrar o civil registrar's office. Kaya sila yung opisina ng gobyerno na binigyan ng authority o inatasan ng batas para mag-issue nitong marriage license na ito. A marriage ceremony, number 3, which takes place with the appearance of the contracting parties before the solemnizing officer and their personal declaration that they take each other as husband and wife in the presence of no less than 2 witnesses of legal age. Isang seremonya daw na ginanap sa harapan ng nagkakasal o solemnizing officer. Physically, nandun. Kaya ito ang dahilan kung bakit hindi pa tayo nagkakaroon ng online marriage dahil nakatakda sa batas yung personal appearance ng parties and their personal declaration, yung sumpaan na tinatanggap nila ang bawat isa bilang husband and wife in the presence of not less than 2 witnesses of legal age. Kailangan may 2 testigo na nanonood na hindi bata. Okay? Legal age. Again, these are adults na naiintindihan yung ginagawa ng dalawa sa harapan. Hindi yung nagpapakyut lang. Okay? Article number 4, the absence daw nitong dalawang ito, yung formal at essential, shall render the marriage void ab initio or void from the beginning. Except, may exceptions na naman sa Article 35, which mababasa ninyo later on kung aabot tayo. Okay? Because this presentation is only up to Article 34. Yun lang yung mga napakahalagang provisions ng Family Code na kailangan ninyong malaman, maintindihan at i-apply. Okay? So lagi kong binibigyan diin yung proseso ng pagkatuto. Okay? Yung learning steps. First, knowledge. Ito yun. Second, understanding. Iniintindi, pinag-uusapan natin. Word for word. And application. Okay? So, doon mo lang maiintindihan na tama at naintindihan mo yung iyong pinag-aralan. Okay? So, kung wala daw of any daw, isa lang doon sa mga binanggit na essential or formal requisites may render or shall pala yung ginamit na word, no? So, talagang shall. Pero magugulat ka mamaya, valid pa rin daw yung marriage. Okay? A defect in any of the essential requisites shall render the marriage voidable as provided in Article 45. So, may makikita kayong void at voidable. Ibig sabihin ng void, as if walang nangyaring kasalan. Pag sinabing voidable, ito ay pwedeng mapawalang bisa. Maaring mapawalang bisa ayon sa tinatadhana ng batas kung ma-meet niya yung mga elements na kailangan para maging voidable siyang kasal or void siyang kasal. An irregularity in the formal requisite shall not affect the validity of the marriage, but the party or parties responsible for the irregularity shall be civilly, criminally, and administratively liable. So ano man daw irregularidad. So pag sinabing irregularidad, ito ay hindi dumaan sa tamang proseso, ayon sa sistema nakasulat, ayon sa rules. Doon sa formal requisites na yan, hindi daw maapektuhan ang validity ng marriage. Ano ba yung formal requisites? Yung binasa natin kanina, formal requisites. Ito yan, Article 3. Okay? Merong exemption yan Kung naniniwala daw na may lisensya, yung nagkakasal sa kanila, the marriage shall still be valid. Okay? Huwag muna kayong malito, Pag-usapan muna natin mabuti. Okay, Article 5.
any male or female of the age of 18 years or upwards, not under any of the impediments mentioned. Kung sinabing impediments, yung hadlang, no, na nabanggit sa Article 37 and 38, may contract marriage. Pwede daw magpakasal. Sino man, some 18 years pataas. Okay? Article 6, no prescribed form or religious rite for the solemnization of the marriage is required. Hindi tinatakda ng batas kung anong klaseng pagkakasal yung gagawin ng solemnizing officer. It shall be necessary, however, may ganun pa, for the contracting parties to appear personally. O ito, inulit na naman. Kaya hindi pa legal ang online marriage. For the contracting parties to appear personally before the solemnizing officer and declare in the presence of not less than 2 witnesses of legal age that they take each other as husband and wife. Isingit ko lang na merong isang congressman na nag-file ng bill para i-honor ang online marriage in light of the pandemic. So sinubmit niya yan sa committee for deliberation sa Kongreso last year, 2020 pa. Oo. So 2 years ago na. Hindi pa natin alam kung anong nangyari. Okay? So pending bill pa yan. Now, kung religious rite ang option ng couple, hindi yun illegal. Gusto namin may veil, cord, candle. Ayan, kahit anong religion naman ginagawa yan eh. Merong rings. We call that universal tradition. Okay? Hindi siya religious ceremony na pag nilagyan mo ng veil, cord, candle, religious rite na. No, it's a universal tradition in wedding. Okay? Because yung mga symbols na yan, ng veil, cord, candle, tsaka ring, yung symbols na yan, hindi naman galing sa particular na religion. Okay? So, ginagamit yan, ini-exercise yan, ina-apply yan ng different religious organization. Kaya, ano mga klaseng sumpaan ang gawin ninyo? Basta sa harapan ng solemnizing officer at mayroong 2 testigo, this declaration shall be contained in the marriage certificate na pirmado ng male and female na yan, nilang 2, at ng kanilang mga testigo at attested by the solemnizing officer. Nakapirma din siya doon sa marriage certificate na dati ang tawag ay marriage contract. Okay? Ewan ko ba't binago nila. Malinaw naman yung title ng kontrata. Okay? Bakit ginawang certificate? Malaki din ang kinalaman dyan ng foreign influence. Okay? Sa pagbabago ng ating mga forms. Okay? Maraming beses, maraming pagkakataon na rin kasi na tayo ay napag-iiwanan. Okay? So kahit man lang sa mga title ng documents, sumubay tayo. Ha? Para hindi tayo pinagtatawanan. Okay? Number or Article 6 pa rin, second paragraph. In case of a marriage in Articulo Mortis, ano daw ibig sabihin nitong Articulo Mortis? When the party at the point of death, no, nasa deathbed, is unable to sign the marriage certificate, it shall be sufficient for one of the witnesses to the marriage to write the name of the said party, sulat, yung pangalan ng party na nasa bingit ng kamatayan, which fact shall be attested by the solemnizing officer. No, isulat na lang doon. Pero sa amin, ang may papayo namin ay thumbprint, no? Hindi lang basta pangalan ng may sakit or at the point of death ang ilalagay sa marriage contract. Kailangan thumbprint niya, no? Walang kakaparehong thumbprint. So,
Kung hindi makapirma, we strongly suggest to use his or her thumbprint doon sa signature portion ng marriage document. Okay? Article 7, ito na yung madalas na hindi pinagkakaintindihan ng mga nagpapakasal, maging ng mga nagdudulong-dulungan, no? na mga business person sa wedding industry. So, linawin natin ito ngayon. Article 7, sino ba yung may authority na magkasal ayon sa family code? Okay? Pero before that, ihabol ko lang. Marami kasi nagtatanong, is there such a thing as a secret marriage? Is there such a thing? Meron bang ganun daw? No. Ayon dito sa Handbook on the Family Code of the Philippines by Justice Alicia V. Sempio D. Page 8, walang secret marriage na kinikilala ang batas. Kailangan pa rin ma-meet yung mga binasa natin kanina at mga babasahin pa. Okay? Kaya lang naman siya tinawag na secret. Kayong dalawa lang nakakaalam. Hindi lang po pwede yun. Bakit? Kasi may required 2 adult witnesses na pipirma din sa inyong marriage contract. Kadalasan, na-experience ko din to, wala silang mabitbit na witnesses. Nakikita ko yan. No? Ang dami nagkakasal dyan sa Manila City Hall, sa 3rd floor, na nakasiksik doon sa opisina ng mga piskal, na yung mismong sekretarya nung nagkakasal o sekretarya ni piskal ay nagiging testigo mismo doon sa mga documents na yon. Okay? Na witness ko yan mismo, personally. Walang bit-bit na kaibigan, kamag-anak, pamilya, silang dalawa lang, talagang secret yun. Hindi naman nakilala yung nandoon sa opisina ni piskal, no? Nagiging witness nang wala sa oras. Required eh. Okay? Ayan ay nilinaw din ang Supreme Court, no? A secret marriage is a legally non-existent phrase, that ordinarily applies to a civil marriage celebrated without the knowledge of the relatives or friends of the spouses in the Public versus Court of Appeals and Castro 236 SCRA 257. Okay? So, no such thing as secret marriage. Hindi lang pinaalam, but still, the elements or the formal and essential requisites should be met by the couple. Okay? So, Article 7 na tayo. Marriage may be solemnized by whom? Number 1, any incumbent member of the judiciary without the court's or within the court's jurisdiction. Any incumbent member. So, any incumbent, sino ba yun? Yung nasa judiciary, mga judges and justices. Of course, may mga rules din na lumabas later on. Dati nakapagkasal sila sa labas, no? Pero as time goes by, nababago nga ang rules natin. So, binagbawalan na silang lumabas dahil napapabayaan. Mukhang napapabayaan yung mga kaso sa labas. Yung mga kaso sa kanyang opisina kapag naging solemnizing officer siya araw-araw. Ha? Marami ng cases na nangyaring ganyan na naging busy yung judge sa pagkakasal because malaking kita. Okay? Lalo na sa Cebu. Ha? May mga pangyayari dyan na nakastigo ang isang judge dahil naging palengke yung kanyang chamber sa mga kasalan. Okay? Naging negosyo. So alam ng lahat ng ating mga kaibigan yan sa legal practice. Number 2. Wait lang. Before ka
makakuha ng appointment sa judge o sa justice, siyempre, pag hindi ka naman kilala, paiyakan yan. kailan kayo ma-accommodate. So, sila yung masusunod, hindi yung pet sa ninyong dalawa na kinakasal. Hindi pwedeng diktahan yung korte kung kailan nyo gusto. Kung sakali lang na propose lang, ito po yung propose naming date. Kung makita ng judge na bakante siya sa araw na yon, why not? Di ba? Nagka-pandemic, malabo nang ma-accommodate kayo. Tapos, magdadala kayo ng kapamilya o kaibigan bilang witnesses, siyempre, maingat na ang ating mga taong gobyerno sa pagtanggap ng mga ng publiko sa kanilang mga opisina. May mga ahensya nga ng gobyerno na halos ayaw nang magpakita. Di ba? Pahirapan sa pagkuha ng appointment. So, good luck. Kung pagpipilitan ninyong makasal kayo ng judge o justice dahil iniisip ninyo na mas matibay yung inyong kasal, wala pong ganun. Ha? Na mas matibay yung kasal dahil ginawa ng judge o justice, walang ganun. Okay? Pare-pareho lang ang authority ng mga nagkakasal ayon dito sa Article 7. So, pangalawa na pwedeng magkasal, any priest, kahit sinong priest daw. Basta priest, sino yung priest? Nag-aral ng seminaryo, in-appoint. Anong tawag doon? Sa inordain o inordinehan bilang pari ng nakatataas na bishop o nakatataas na opisyal ng simbahan. Yun ang tinatawag na priest. Kung hindi nagseminaryo at nabili lang yung appointment bilang priest, yung ordination, marami akong alam dyan. Binibili yung ordination, given yung pag-aaral ng seminaryo. Okay? So, mag-ingat po kayo. Maraming peking priest o pari. Rabbi, imam, or minister of any church or religious sect duly authorized by his church or religious sect and registered with the Civil Registrar General, acting within the limits of the written authority granted him by his church or religious sect, and provided that at least one of the contracting parties belong to the solemnizing officer's church or religious sect. So ito yung paragraph na masyadong masalimuot. Actually, ginawa nilang masalimuot. Sino yung nila? Itong mga dulong-dulungan nating mga ng mga planners, coordinators na nagbabase lang sa kanilang feeling. Okay? Kaya patakot-takot na invitation na ginawa natin sa mga different coordinators, planners to attend this, mukhang busy sila, no? Or mukhang alam ko na yan, no? Baka ganun yung sinasabi. Alam ko na yan. Ayon sa aking mga nabasa at narinig, no? Dismiss yung pinagbabasehan natin. Kaya nga, anong basehan ng sinasabi ko? 2 or 3 years ago, before the pandemic, mayroong survey or studies na ginawa na sino daw yung mga bansang ignorante sa mga bagay-bagay sa buhay, sa gobyerno, sa batas, kasama Pilipinas doon. Most ignorant, Pilipinas daw. I-search nyo. Okay? 2019 study. Ganun tayo eh. Naging ganun tayo, which is mali. We always base our statements, we always base on opinions or feelings. Kung ano yung na-feel mo. Feeling ko ganito eh. So, nabansagan tayong most ignorant country. Kaya, magbago na tayo. Mag-aral na tayo mabuti. Magbasa, intindihin ang lahat
ng ating pinagkakainteresan, lalo na kung may kinalaman sa ating serbisyo or businesses. Okay? So linawin natin to. Ano ang nilagay na kondisyon dito? Acting within the limits of the written authority granted him by his church or religious sect. Merong papel, matapos siyang ordinahan bilang pari o solemnizing officer ng kanyang religion, merong papel na ini-issue ang organisasyon niya o religion niya kung saan lang siya pwedeng mag-conduct ng kasal. Kung Quezon City lang, hanggang doon lang yung nakasulat, Quezon City lang siya pwedeng magkasal. Ang mga address na lalabas sa marriage contract, dapat makikita lagi doon, place of marriage, ay Quezon City. Okay? Kung within Metro Manila, ano ba ang masasakop ng Metro Manila? Tingnan mo yung mapa. Okay? Kung doon lang ang kanyang authority, hanggang Metro Manila lang. Kung sinabing buong Pilipinas, edi buong Pilipinas, entire Philippines. So kung ano yung binigay ng religion niya doon sa kanyang assignment or assigned area, yun yung susundin ng Philippine Statistics Authority. Yun yung ahensya na nagbibigay ng license sa mga solemnizing officer. Okay? Pangalawa, provided, mayroon pang requirement na ganito, and provided that at least one of the contracting parties belongs to the solemnizing officers church or religious sect. Dapat daw, isa sa mga kinakasal ay miyembro ng solemnizing officer church or religious sect. So linawin po natin yan mula dito sa Handbook of the Family Code by Justice Alicia Sempier D. Sabi dito, in order to validly solemnize a marriage, the priest, rabbi, imam, or minister of church or religious sect must be A. Duly authorized by his church or religious sect. Mayroong dokumento na inisyo ng opisyal ng simbahan or founder ng simbahan. Kung ano man simbahan nyo, dahil maraming tayong simbahan, libo-libo, lalo na sa Pilipinas. And registered with the Office of the Civil Registrar General. Otherwise, the solemnizing officer has no authority to solemnize a marriage, subject to the exception of Article 35, Paragraph 2, that considers the marriage valid if the parties or one of them had believed in good faith that the priest had authority. So kahit na naniniwala ang couple na may authority nagkasal sa kanila, sila ay ang kasal nila ay valid, nanatiling valid. Kahit pa walang authority pala yung nagkasal. Oh, you see? Nalilito na ba kayo? Or tinatanggap nyo na lang na nalilito kayo? Linawin pa natin. The priest who solemnizes a marriage without proper authority will, however, be criminally liable under the old marriage law or Article 352 the revised penal code. Criminally liable. So, ang isang kaso, kung kasuhan mo man yung pare o minister na nagkasal na walang lisensya, kasuhan mo man yan or bago mag-progress ang isang kaso, ang unang kailangan dyan ay complainant. So, sino ang complainant o magiging complainant para ireklamo yung minister na nagkasal na walang lisensya? Yung mag-asawa ba? Ba't nila ireklamo? Yun ang nagkasal sa kanila. So, kapag nag-aaway na ang mag-asawa, no? Isa yan sa kukunin o gagamitin dahilan para ipawalang bisa ang kanilang kasal. Okay? So, huwag nyo lang hintayin mag-away kayo. I-establish nyo na yung tamang foundation sa inyong pagsasama. Huwag nyo hanapan ng butas yung kasal ninyo. Ha? Huwag kayong
mag-worry na baka yung kasal, walang lisensya. Eh, ito na nga, sinasabi na nga ng family code eh. Kung later on malaman na walang lisensya yung nagkasal, pero nung habang kinakasal kayo, alam ninyong may lisensya siya, sabi nga ng batas, valid ang inyong kasal. Okay? Hindi yan void from the beginning. Ha? Magtigil tayo sa kakukomment na void yan. Valid nga eh. Hanggat walang pumupunta sa korte, para ipawalang bisa yung kasal na yan ay mananatiling valid. Okay? Ha? Malinaw po yan ha. Now, the priest or minister has the duty to present his authority to the parties if so requested by them. If so requested. Pag hiningi, may mga priest naman or minister na voluntary, napakita ka na lang lisensya. No? Nagiging calling card. Yung iba nga nilalagyan pa ng cellphone number doon. Dami ko natanggap na ganyan. Number 3. This article amends Article 92 of the Civil Code that requires priest ministers to register with the Director of the Proper Government Office, meaning the Bureau of Public Libraries. So, skip natin to. Kailangan daw kasi naka-rehistro talaga ang nagkakasal. May sapat na lisensya. Number 4, it is required that at least one of the contracting parties belongs to the solemnizing officer's church or religious sect, and the religion of the parties must be stated in the marriage contract in accordance with Article 22, Paragraph 2. But, merong but ha, non-compliance of this requirement is only an irregularity that does not affect the validity of the marriage. Only an irregularity, irregularidad na hindi nakaka-apekto sa pagiging valid ng marriage. So ano yung irregularity na sinasabi dito? Pwedeng makasuhan yung nagkasal. Again, the question is, sino ang magkakaso after nilang makasal? Pagkatapos mo ng kasal, the next day, punta na kaagad sa korte, reklamo na natin tong nagkasal sa atin. Ha? Meron bang ganon? Kakasal nyo lang ini-stress nyo na agad yung mga sarili nyo. Okay. Walang matinong nagpakasal na gagawa niyan the next day. Okay? Hintayin nyo mag-away sila. Maghahanap na ng butas niya isa-isa sa kanilang marriage contract. Okay? At kapag dumating na sila sa point na gano'n, ba't nila iintindihin yung nagkasal? Di ba? Anong mapapala nila? Nag-aaway na nga silang dalawa. Pabor pa nga sa kanila yun. na magamit nilang rason yun para pa walang visa yung kasal nila. Di ba? Ba't pa nila habulin yung nagkasal? Sige nga. Anong mapapala nila? This requirement is intended by the code to prevent parties who are in a hurry to get married from approaching alleged ministers of questionable religious sects with offices around the Manila City Hall of Manila. I'm speaking by authority, sabi ko sa inyo, because I've been here. I've been there. Nandun ako nung ginagawa itong family code na sinasabi dito na kaya nagkaroon ng requirement na ganito dahil sa mga ministers na nandoon sa Manila City Hall na may questionable religious organization na nagre-rehistro lang sa SEC tapos wala naman simbahan talaga. Okay? Wala kang makikita simbahan. Imagine mo, religion nandoon sa loob ng City Hall. May separation of church and state nga. Nandoon sa loob. Okay? Kaya lumabas yung requirement na yan na dapat isa sa kanila ay
kapanalig or belongs to the solemnizing officers, church or religion. Kapareho sila ng religion. Okay? So, mamaya, pag-usapan pa natin yung religion na yan because mahabang usapin yan. Sa dami ng ating religion. Okay? Now, with offices around the city of Manila and other places who make a business out of solemnizing marriages, usually instant ones. Instant marriage na wala nang kinukuhang marriage license, Article 34 na kagad. At naging notorious yung isang bayan sa Cavite na pinagkukunan ng marriage license, no? Na siyang nabuking nung dumami ang nagpa-file ng annulment. Nakita ng korte na iisa lang yung pinanggalingan ng kanilang mga marriage license, no? And majority dun sa mga nagpa-annul ay mga kinasal dito sa Manila City Hall, no? Ang nakikita nila dong mga marriage license sa marriage contract ay issued by Carmona, Cavite. naging sikat yan for that period at napalitan ng ibang LGU. Okay? Lumipat sa ibang lugar. Without the required marriage license, by making it appear that the parties had already cohabited for at least 5 years, even if such is not the fact. Okay? So, malinaw na ba yung ating naging usapan tungkol dito sa priest, rabbi, imam, minister na ito na topic? Kapag hindi member doon ay void ang marriage? O hindi po Ang religion na sinasabi dito, bakit daw ito na naging requirement, ha? In-explain din dito ng handbook ni Justice Alicia Sempio-D. Tignan natin, ha? Yung reason kung bakit. Kasi nga, hindi na dumadaan sa tamang counseling. Hindi na dumadaan sa tamang pagpapayo ng mga principles na kailangan nilang malaman bago mag-asawa. So, para daw makita mismo ng nagkakasal yung parties na kinakasal niya dahil mas kilala niya. Yun ang binigay na paliwanag dito na hindi ko lang matandaan kung saan banda na isulat. Okay? But yun yung logic sa rule na ito kung bakit ni-require na at least one of the parties ay belong to the solemnizing officers, church or religious sect dahil kilala niya bilang miyembro. Eh ang tanong, talaga bang kilala ng bawat minister ba yung lahat ng kanyang membro? Diba? Kung malaki yung simbahan, sa dami ba naman umaattend doon, gano'n niya kakilala bawat ulo na umaattend doon. May mga alam ako simbahan na talagang magkakilala sila. Recorded yung kanilang membership. May mga documentation sa opisina ng bawat religion na yan na malalaki. They know all their members. Pero kung mga religions na for business purposes only, kung sino umattend dyan, dadaanan niya ng basket. Okay? Basta nandyan ka. Kahit hindi ka member. Okay? Yun lang po yun. Now, another authorized person para daw magkasal ay any ship captain or airplane chief
only in the cases mentioned in Article 31. So may mga article na binabanggit dito. Bawat article, pupuntahan nyo na lang para mas lalo nyo maintindihan. Pang-apat, any military commander of a unit to which a chaplain is assigned in the absence of the latter during a military operation, likewise only in the cases mentioned in Article 32. Or any consul general, consul or vice consul, provided in Article 10, 56A. Article 8. The marriage shall be solemnized publicly in the chambers of the judge or in open court, in the church, chapel, or temple, or in the office of the consul general, consul, or vice consul, as the case may be, and not elsewhere, except in cases of marriages contracted at the point of death or in remote places in accordance with Article 29 of this code, or where both of the parties request the solemnizing officer in writing, in which case the marriage may be solemnized at a house or place designated by them in a sworn statement to that effect. So sabi dito sa Article 8, ang kasalan daw ay gagawin publicly. Publicly. Ibig sabihin, pwedeng ma-witness o masaksihan ng publiko. Pag sinabing publiko, kahit sino yan. Kapitbahay, mga beggars, kahit sino yan. No? Pwedeng manood. In the chambers of the judge. So, siyempre, pagka sa korte ginawa, eh may konting privacy yan, no? Hindi pwedeng umaten yung hindi ka nais-nais. Or in open court, in the church, sa loob ng simbahan daw, chapel or temple, or sa opisina ng consul general sa ating mga embassy sa abroad, as the case may be, and not elsewhere, except nga kung at the point of death, kagaya na nabanggit natin kanina, or sa lugar na walang mode of transportation. Okay? Now, kung maiiba ang lugar, kung outside the church ang gagawing kasalan or outside the judge chamber, susulat yung couple sa magkakasal. So, kailangan identified ninyo yung gusto niyo magkasal sa inyo, na kayo ay nagpaplanong magpakasal sa ganitong lugar at oras at petsa na sana ay pumunta siya at doon siya magkasal. At ito ay inonotaryo. So may format yan na parang ordinary letter lang naman din halos yan na pirmado ng dalawang parties na planong magpakasal at pipirmahan sa ibaba nung solemnizing officer at inonotaryo. Ngayon, maraming nalilito. Ito ba ay kailangan pirmado muna nung nagkasal bago manotaryo? Hindi. Hindi kasali ang solemnizing officer bilang affiance doon sa letter. Actually, kahit wala nga siya pirma doon, okay lang eh. O sa notaryado yung sulat na pinirmahan ng dalawa, yung parties sa kasal. Okay? So, it's not necessary na pirmado ito ng solemnizing officer o aprobado bago inotaryo dahil hindi siya kasali sa parties na sumusumpa doon. Okay? Notaryo nga eh. Isang pagsumpayan eh. Okay? Article 9, a marriage license shall be issued by the local civil registrar or city or municipality where either contracting party habitually resides, either, except in marriage where no license is required in accordance with chapter 2 of this title. So lagi may except. So pupuntahan yan. Saan ba nakatira yung parties? Doon pwedeng mag-apply ng marriage license. Yung unang rules nga na nabasa ko, kung halimbawa nakatira sa magkaibang cities, yung parties, mag-a-apply sila ng marriage license sa kanya-kanyang city hall. Imaginein mo yun. Dalawa silang may marriage license, so dala-dala. So siguro, nung magising yung mga gumawa ng rules na yan, binago nila. No? Pinalitan. Isa lang dapat yung marriage license. O, doon sila na nahimasmasan. Ha? Kasi pag parehong
nag-apply sa kanya-kanyang civil registrar o city hall, yung parties na yan, talagang may dalawang marriage license silang bit-bit. Which is a comedy yung nangyari. Mangyayari. Dalawa nga sila dapat pupunta doon sa city hall para mag-apply at sabay umaten ng seminar, family planning seminar. Tapos pag-iiwalayin mo, yung isa umaattend din ng family seminar doon, family planning or marriage counseling, yung isa umaattend din siya doon. Di ba? So nabago na yan. Article 10 talks about the marriage between Filipino citizens abroad. Consul or vice consul doon sa ating embassy ang gagawa nun, magkakasal sa kanila. Yung marriage license, lahat ng trabaho ng solemnizing officer, duties ng local civil registrar, lahat yan ay gagawin in one by the said consular official. So, gagampanan niya yung papel ng tatlong o dalawang tao, yung nagkasal, tsaka yung local civil registrar. Siya na rin magbibigay ng marriage license dun sa Filipino citizens doon sa embassy na yun, sa abroad, Philippine Embassy. Article 11, when a marriage license is required, each of the contracting parties shall file separately a sworn application for such license with the proper local civil registrar, which shall specify the following. Ito sinasabi ko kanina, no? Each of the contracting parties ay magpa-file separately. So, lalagay doon yung kanilang mga detalye, personal circumstances, etc. Kung dating kasal, magsasubmit ka ng additional document kung paano na-dissolve yung unang kasal o paano na-annul. At yung degree ng relationship, so makikita nyo yan doon sa application for marriage license form. The applicants, the parents or guardians shall not be required to exhibit their residence certificates in any formality in connection with the securing of the marriage license. So itong residence certificates na ito ay obsolete requirement na ito under the Notarial Act of 2004. Hindi na ito ginagamit. Pero required kapag nag-renew ka ng business license o nag-apply ka ng business license. Diba? Kakatawa. Obsolete, tapos required sa pagkuha ng business permit. Now, Article 12, the local civil registrar, upon receiving such application, shall require the presentation of the original birth certificates para makita yung totoong edad ng kinakasal. The baptismal, kung wala ang birth certificate, baptismal certificate na in-issue, siyempre sino mag-i-issue ng baptismal, hindi naman yung gobyerno. Yung religion ng tao, ng parties. At yan ay pwedeng ma-edit yung taon. Okay? Yung mga, siyempre, hindi taga-gobyerno yung kausap mo, religious organization ninyo, o merong possibility na ma-doctor, no? Na ma-doctorate yung edad ng parties. So yun ang risk diyan, no? Duly attested by the persons having custody of the originals. These certificates or certified copies of the documents required by this article need not be sworn to and shall be exempt from the documentary stamp tax. So, hindi na kailangan ipanotaryo itong mga birth certificate. The signature and official or baptismal, hindi na kailangan panotaryo. The signature and official title of the person issuing the certificate shall be sufficient proof of its authenticity. Okay? So yung mga sumunod na paliwanag dito, ano yung susunod na option kung walang birth certificate o baptismal? Okay, so basahin nyo lang po mabuti. Sabihin nyo lang, basta ang objective nitong requirement na ito ay para patunayan ang edad ng kinakasal. Okay, so trabaho ng local civil registrar yan na siguraduhin na nasa tamang edad yung nagpapakasal. Okay? Now, ano pa yung mga articles dito na
may kinalaman sa inyong mga trabaho. I-skip natin ang Article 13. Or in case na magkaroon kayo ng kliyente na foreigner, tapos divorce, may annulment ng isa naman, no? Pag medyo may edad na, may expect mo yung mga ganyang mga incident, ano? Yung mga nagkakamali sa buhay. Tapos, mapapansin mo sa mga foreign parties, yung mga 2 times, 3 times ng divorce, eh hindi na yan umaattend ng family counseling or marriage counseling, family planning. We don't need that. Di ba? Sa haba ng experience na sa buhay, they assume na hindi na nila kailangan umattend ng mga counseling na yan. So, maraming notorious sa ganyan. Marami akong na-meet na foreigner na ganyan na ayaw na ng counseling. Counseling. I've been married 3 times. Oo. Pero hindi niya alam yung sinasabi niya. Eh, kaya siya nagpakasal ng 3 beses eh, dahil wala siyang alam sa marriage. So, ulit-ulit lang siya nagkakamali. Article 14 o Article 13 and 14 ay magpapakita kayo ng supporting documents talaga kung may previous marriage, kung na-annul, na-divorce, or namatay yung dating asawa. Okay? Now, ito yung mga part ng family code o provisions ng article ng family code na maaaring isipin ninyo, masyado na itong detail, masyado nang detalyado ito, hindi ko na kailangan to. Well, kung ganun ang inyong magiging conclusion, talagang hindi ka magkaka-interest na unawain o intindihin ito. But again, kung ito ay makakalusot sa iyong knowledge, eh pwede kang maging liable later on kung merong mag-complain. Eh yun yung sinasabing administratively or criminally liable, yung mga parties involved. No? Imagine mo, party ka sa isang kasalan na may mga problema sa papeles. Okay? Saka doon sa involved, sa nag-ayos ng kanilang kasal. Tapos, makikita mo later on na involved ka, pinasuhan ka because hinayaan mong mangyari ang isang bagay, ang isang kasalan na hindi naman pala dapat mangyari. Okay? So, yun ang mga kailangan natin pag-ingatan. Okay? Ha? Guys, sa pagpapatakbo ng inyong negosyo. The more you know all about these things, the more you know what you are doing, the more protected you are in the process. No? Hindi ka bibigyan ng sakit ng ulo later on. Baka lahat ng kabuhayan mo o kinita mo mapunta lang sa pagbabayad ng danyos perwisyo, no? Sa mga maghahabol later on. Article 18, 19, 20, or Article 18 and 19 refers to the processing of the marriage license, yung duty ng local civil registrar. 20 ay yung validity daw ng marriage license. Hanggang kailan ba? 120 days yung validity niyan. So, 4 na buwan. At kailangan silang makasal sa loob ng 120 days na yan. Kung lumampas, of course, expired marriage license, walang bisa ang kasal. Okay? Paano makikita na expired ng marriage license? Again, pag sila ay nag-aaway na. Okay? Habang hindi pa sila nag-aaway, ang kasal ay mananatiling valid. Okay? Ganun po kasimple. Article 21, when either or both of the contracting parties are citizens of a foreign country,
It shall be necessary for them, before a marriage license can be obtained, to submit a certificate of legal capacity to contract marriage issued by their respective diplomatic or consular officials. Ito yung provision naman ng Family Code, Article 21, na kapag parehong foreigner ang nagpapakasal dito sa Pilipinas, bago daw bigyan sila ng marriage license, ay kumuha ng legal capacity sa kanilang mga kanya-kanyang embassy. So, merong document na kailangang i-issue ang kanilang embassy stating na sila ay single. Ngayon, hindi lahat ng embassy may kapasidad na alamin kung sila ay single nga dahil yung records nila nandoon sa kanilang hometown, kanilang bansa. O kung may kapasidad sila, connected na system na nalalaman yung records, civil records ng isang tao dito habang sila ay nandito sa Pilipinas, then well and good. Now, ang naging sistema ng US Embassy, Canadian Embassy at United Kingdom ay affidavit in lieu of certificate of legal capacity to marry. Ang sumusumpa dito yung mismong foreigner doon sa document. Sumusumpa siya na siya ay single, di ba? Napaka-safe. Ito pinaka-safe na option talaga na ginawa ng mga embassy na yan. Na very effective. Siyempre, sumumpa yung foreigner na siya ay single, back home, wala siyang kasal doon, at a-attest sa baba ng consular officer o ng consul doon, nakaharap niya sa embassy niya. Na sumumpayan sa harapan ko na siya ay single daw, at yan ay ginawa sa embassy na ito. So, pipirmahan nila, dahil ang consul ay parang notary public din na may karapatang pumirma sa mga legal documents sa Pilipinas. So, yun ay kinikilala ng ating legal system. Kahit hindi na dalhin sa notaryo, it's equivalent to being notarized already. Okay? Article 22, the marriage certificate, yung mismong marriage contract, ay dideklara nila doon yung mga detalyeng nilagay nila sa application for marriage license. So, ita-transfer lang halos yan doon. Pati ang marriage license number. At kung kinakailangan ng parental consent or parental advice, merong age bracket yan na mamaya makikita ninyo. Kung anong age bracket kailangan ng consent, anong age bracket kailangan ng advice. Okay? Article 23, duty daw ng nagkakasal o nagkasal, nabigyan ng kopya, sino man doon sa dalawang kinasal na yon. Okay? The original of the marriage certificate referred to in Article 6, and to send the duplicate and duplicate copies of the certificate not later than 15 days. So mula sa araw ng kasal ay merong 15 days ang nagkasal para i-rehistro ito sa City Hall kung saan naganap ang kasal. Okay? Hindi doon sa nag-issue ng marriage license. Dahil wala namang control sila dyan kung saan gusto ng parties magpakasal. Basta ang tinakda ng batas, kuha ka ng marriage license doon sa lugar kung saan kayo nakatira. Either kung saan nyo gustong pakasal, problema niya na yun. Okay? Walang tinakda ang batas tungkol doon. So sinabi kanina sa article na binasa natin tungkol sa kung saan gagawin ang kasal, sa article 8, I think, basta masunod lang yung, article 8. Masunod lang yung requirement kung sa labas gagawin, labas ng simbahan. Okay? Now, recently, nagkaroon na naman ng bagong rules. Ito nakakatawa dyan, na madalas mag-issue sila ng rules na sila lang nakakaalam. Na kapag sa bahay daw ginawa ang kasal, ay kailangan pang sumumpa nung nagkasal na doon niya talaga kinasal sa bahay na yon, bahay ng parties, bahay ni ninong, bahay ni bride, bahay ni groom. Okay? Kailangan ng additional requirement na sinusumpaan nung nagkasal, no? Bukod dun sa notarized letter ng couple,
Kaya magugulat ka na lang, may mga additional documents na hihingin sa'yo na hihingin mo yung policy, hihingin mo yung memorandum circular. Saan mababasa po yan? Kasi sa aming experience, sa tagal na ng aming transaksyon o pakikipag-deal sa mga ahensya ng gobyerno, may mga rules, policy na sinasabi sila verbally. Okay? Kaya kung hindi mo alam yun, hingin mo yung policy. Saan po yan mababasa? Pakibigay po kami ng kopya. Kasi kadalasan sila lang nakakaalam yan. Ha? Hindi nila yan pinopost minsan. At kadalasan, yung mga frontliners ay hindi yan umaattend ng training. So kung yung narinig nila, kung yung nabalitaan nila sa katabi nila dun sa loob ng opisina nila, feeling ko kailangan ito eh. Feeling ko kailangan yan eh. Get the policy. Saan galing po yan sinasabi ninyo? Dahil bawat polisiya ng gobyerno, kahit na maliit na opisina man yan, basta gobyerno, yan ay required i-publish sa dyaryo, newspaper of general circulation o sa official gazette. Bawat polisiya na yan. Or i-post sa labas. Okay? So lahat ng yan ay requirement bago maging effective ang isang policy o batas. Yung publication. At yan ay nakasaad sa Revised Administrative Code of 1987. Hindi yan nababago. Okay? So, Article 24, 25, 26, kung hindi nyo pa masyadong naintindihan, basahin nyo lang po uli. Basta yung Article 26 daw, lahat ng kinasal outside the Philippines, in accordance with the laws enforced in the country where they were solemnized, and valid there as such, shall be also valid in this country, except those prohibited under Articles 35, Paragraph 1, 4, 5, and 6, 36, Article 36, 37, and 38, Paragraph 71A. Where a marriage between a Filipino citizen and a foreigner is validly celebrated and a divorce thereafter validly obtained abroad by the alien spouse, capacitating him or her to remarry, the Filipino spouse shall likewise have capacity to remarry under Philippine law, as amended by EO number 227 dated July 7 to 7, 1987. So, kapag ang kasal daw ng isang Pilipino at foreigner ay nag-divorce later on, yung foreigner, free na. Single na siya uli. Pwede siya uli magpakasal. Pero yung pinakasalan niyang Pilipina, hindi pa. So, in-address yung situation na yan by adding this paragraph sa Article 26. No? Hindi na raw siya magpakasal uli. Pero, pag tinanong mo ang City Hall, ay hindi pa po kayo pwedeng pakasal. Kahit na nakalagay dito na pwede na magpakasal yung Filipino spouse na dinivorce na kanyang alien spouse abroad, at nakalagay na dito, pwede siya pakasal, sasabihin sa inyo ng City Hall, ay hindi pa po. Okay? O, di ba sasakit ang ulo mo niyan? May mga kailangan ka pang gawin. Okay? Kaya, hindi mo abutin yung mga konsumisyon na yan, itama mo ng buhay mo sa simula pa lang. Okay? Sa mga magpapakasal. Article 27 talks about the exemption to the marriage license requirement. Kung ang isa sa mga parties daw ay nasa point of death, ibig sabihin nasa bingit ng kamatayan, nasa deathbed sa ospital, the marriage may be solemnized without the necessity of a marriage license and shall remain valid even if the ailing party subsequently survives. Kahit daw nabuhay naman yung isa doon sa kanila na may sakit, valid yung kasal, no? Walang pwedeng mag-invalidate niyan. Article 28. If the residence ng kanilang ng couple na kinakasal ay located kung saan walang means of transportation para makapunta ng City Hall, the marriage may be solemnized without the necessity of a marriage license. So paano malalaman
na wala talagang transportation doon sa lugar na ginanap yung kasal. The documents will speak for themselves. So, susumpa yung nagkasal dyan, na wala talagang mode of transportation doon sa kanila, siya lang yung pumunta, tatawid pa ng dagat, etc. Tatawid ng apat na bundok. Okay? So, yan yung mga sinasabi dyan, na nare-reduce into a document na nako-confirm, na-validate yung lugar, yung sitwasyon. Kung talagang ganun nga yung sitwasyon. Susumpaan ng mga taong involved dyan sa kasalan na yan. Kung, again, later on, magka-problema sa pagsusama ng mag-asawa, isa yan sa hahanapan ng butas. O, hindi naman totoo na tumawid ng bundok yan at dagat yung aming yan eh. Okay? So, yun ang mga magiging consequences niya later on. Article 29, in the cases provided for in the two preceding articles of the 27 and 28, the solemnizing officer shall state in an affidavit. O, ito yung sasabi ko kanina. Susumpaan niya in the form of affidavit that the marriage was performed in articulo mortis or yung bahay nga ng parties specifying the body or barangay ay located sa isang lugar na talagang walang means of transportation to appear personally sa City Hall sa pagkuha ng marriage license. And that the officer took the necessary steps to ascertain the ages and relationship of the contracting parties and the absence of a legal impediment to the marriage. So, yung mismong solemnizing officer ang mag-validate, mag-check ng tamang edad at relationship nung kinakasal. Baka magpinsan sila or baka dating may kasal yung isa sa kanila. So, kasama yun sa kanyang mga tungkulin na dapat gawin bago niya ikasal. Yan ang kondisyon din sa Article 29 ng Family Code. Article 30, the original of the affidavit required ay kailangang ma-submit sa civil registrar kung saan irerehistro ang kasal, saan naganap. Sa loob ng 30 days. Loob ng 30 calendar days. Okay? Article 31, a marriage in articulo mortis between passengers or crew members may also solemnize. Kung sa transit nangyari, sa aeroplano, sa barko, ay kino-consider din na marriage in articulo mortis kung doon naganap. Okay? Yan ay provided under the Article 31. Article 32, kung sa gera naman nangyayari at nagkaroon ng desire yung magkarelasyon doon, ang magpakasal, bago malagutan ng hininga, yung isa sa kanila, yan ay kinikilala ng batas ng Article 32. Okay? Military commander nila, ng unit nila. Article 33, marriages among Muslims or among members of the ethnic cultural communities may be performed validly without the necessity of a marriage license, provided that they are solemnized in accordance with their customs, rights, or practices. So, Article 33 ay para naman sa mga kasalang Muslim na hindi kailangan ang marriage license. Provided, ito ang condition dyan ha, provided na ito ay ginawa ayon sa kanilang customs, rights, or practices na nakasulat doon sa kanilang Muslim Personal Code or Muslim Laws of the Philippines. Okay, so dapat naka-align doon or na-met yung requirements ng Muslim marriage. Okay? Article 34, so ito na yung sinasabi na 5 years na ng pagsasama ay exempted sa marriage license. Hindi na daw kailangan ito sa kasalan ng isang male and female na nagsama ng 5 years at walang legal impediment to marry each other. Walang hadlang sa kanilang status. The contracting parties shall state the foregoing facts in an affidavit. Meron yung sumpa na ine-execute
authorized by law to administer oaths. The solemnizing officer shall also state under oath that he ascertained the qualifications of the contracting parties and found no legal impediment to the marriage. Ang nagkakasal din ay pipirmahan niya under oath, ibig sabihin, pirmado rin. Kaya pag pirmado ang isang dokumento or under oath ang isang dokumento, meron siyang pananagutan sa batas na pwede siyang makulong or magbayad ng penalty kung siya man ay nag-misrepresent doon sa kanyang pinirmahan. Okay? At kailangan na kita niya na walang legal impediment to the marriage. Okay? Now, yung Article 35 onwards talks about the void and voidable marriages. Hindi na natin kailangan pag-usapan ito. No? Hindi nyo na kailangan ito. Magbibigay lang ito ng confusion sa inyo, sa inyong mga wedding planning preparation, or i-stress nyo lang yung couples ninyo, no? Pagka ito yung discuss ninyo sa kanila. So, wag nyo nang alamin dahil ito yung solusyon na binibigay ng batas kapag sila ay nag-aaway na. Hindi nyo to kailangan. Huwag sila bigyan ng problema habang sila ay nagnanais magpakasaya, mag-reunite with their families. Huwag nyo bigyan ng stress, ha? Huwag nyo sila bigyan ng problema. Huwag kang magdunong-dunungan. Okay? Kaya mo sila ma-enjoy yung kasal nila at ang obligasyon mo ay siguraduhin na yung kakasal o yung kanilang papeles ay naaayon sa pamantayan na pinag-usapan natin from Article 1 hanggang Article 34. Okay? Now, may mga Supreme Court ruling tayong siningit dito sa ating presentation na ating i-share sa inyo. Upang mas malinaw nating maintindihan yung provision ng ating marriage law or wedding law. Yan. Kung itatanong ninyo na required ba sa isang kasalan na dapat mayroong true love silang nararamdaman? Does marriage require true love? So anong sagot ninyo? No, okay, magulat kung nakikita niyo yung kliyente niyo na kinakasal na parang ilag na ilag, no? Ayaw magpakis ng babae. So doon mo mararamdaman na parang may something sa dalawang ito, no? Ayaw magpakis ng babae sa kanyang pinakakasalan. Nilalayo yung muka. Does marriage require true love? Or is love a decision? So ang sagot dito ay madalas mga embassy yung nagsasabi. Yung mga embassy yung nagbibigay ng sagot. Oh, hindi nyo naman love yung isa talaga eh. No? Baka nagpakasal ka lang para makarating ka dun sa bansa nung foreigner na pinakakasalan mo. So, sila yung nag-check niya kung totoo bang may love na tumatakbo o umaanda sa inyong dalawa. Pero sa ating Korte Suprema, dinefine nila kung ano yung love, no? Sabi dito, this only lends substance to the truism that the heart has reasons for its own, which reason does not know. In the case of Chua Kua versus Clave. Kasi naman, nababasa ba sa puso kung sinong minamahal niya? Hindi nakikita eh. Di ba? Kaya sabi ng Supreme Court this only lends substance to the truism that the heart has reasons for its own, may dahilan, sariling dahilan ng puso na hindi natin alam.
Hindi natin nakikita o nararamdaman eh. Lalabas lang yun, malalaman lang natin yun kapag sinabi nung party, nung sino man sa kanila. Ano pang sabi ng Supreme Court sa Patricia Figueroa versus Simeon Barranco Jr. case? We cannot castigate a man for seeking out the partner of his dreams. For marriage is a sacred and perpetual bond which should be entered into because of love, not for any other reasons. No? Hindi raw, sabi ng Supreme Court, hindi natin pwedeng parusahan ang isang tao na naghahanap ng kanyang lifetime partner, no? Kung wala man yung love. Nagdesisyon siyang magpakasal, siya yung haharap ng consequences. For marriage is a sacred and perpetual bond. Perpetual bond, which should be entered into because of love, not for any other reason. So, ang assumption ng batas, pag nagpakasal yung dalawang tao, they love each other. Yan ang assumption ng ating law. Hindi sa anumang dahilan. Because of love, they love each other. So, wala nang kinalaman ng Korte Suprema dyan kung i-deny man ng mga embassy yung kanilang petisyon the moment na kinukuha na ng foreigner yung kanyang pinakasalang Pilipina. Okay? Doon na dadaan sila sa butas ng karayong. Kung hindi man nila love yung bawat isa, nagpakasal sila, papatunayan nila yan. Kung sila ay merong love sa isa't isa. Okay? So, problema pa ba ng mga wedding planners or coordinators yan? May love ba talaga or wala? Huwag nyo nang problemahin yun. Okay? Puntahan natin yung mga naging tanong sa mga kinakasal. Na-address na natin kanina yung marriage venue, yung letter request, venue certificate pala. Ito ay yung isang papel na ini-issue ng venue kung saan ay pinapatunayan ng venue manager or owner na may naganap na kasalan doon sa lugar na yun. Okay? Wala namang standard format yan. Basta parang certificate lang yan na nagsasabing may kasalan nga talaga naganap doon. Okay? Marriage license requirements. Na-discuss natin ito kanina. Ito yung specific documents na kailangan. Again, kung kailangan ba ng consent? Yes, para sa 18 to 20 years old na parties. Kailangan ng advice? Yes, para sa 21 to 24 years old na parties. Okay? Discuss na rin natin ito kanina, rule on foreigners. Ito yung marriage certificate mismo na pinipirmahan ng couple sa wedding day itself na piniprepare ng nagkasal. Now, nagiging ganito siya after 5 to 6 months from registration date. So, I'd like to correct this after 4 to 6 months. 5 to 6 months. Napupunta na siya sa database ng PSA. Now, ang marriage ceremonies natin, lilinawin natin. Ito yung ating pag-usapan ngayon. Na sinasabi sa Article 6, Family Code. Iba-iba naman ang ceremonies na pwedeng gawin ng couple. Hindi siya tinakda ng batas. Anumang klaseng sumpaan gawin niya dyan. Basta merong dalawang testigo na adult na naintindihan yung nangyayari, ginagawa. Yan ay valid na kasal. Okay? So, ano bang mga ceremonies ang usually ginagawa ng mga Pilipino at kinakasal? Nandiyan ang Roman Catholic ceremony or Christian ceremony. Siyempre, pag sinabing Christian ceremony, wala itong sign of the cross, wala itong mga misa, okay?
So pag Catholic, may misa yan. Automatic yan. Non-sectarian or non-religious but with wedding symbols, no? Muslim ceremony, iba rin yung ceremony na ginagawa nila. Nakatakda yan sa Muslim Personal Code of the Philippines. Okay? So kung ang couple ay gustong magpakasal ng without any religious ceremony, ayaw ng may misa, ayaw ng may Bible readings, ayaw ng may mga veil cord candle, gusto sing-sing lang, ang tawag natin diyan ay non-religious or non-sectarian, na walang religion na pinag-uusapan at walang involved na mga doktrina ng religion ng bawat parties kasi sensitive yan. Kung ang papakasal ay isang magkaibang religion, talagang pag pinag-usapan niya sa kasalan, hindi kasalan yung mangyayari dyan. Debate. Okay? At iniiwasan niya na mangyari sa mga kasalan. Walang pinag-uusapan dapat na religion tungkol sa oras ng kasalan na magkaibang religion. Okay? At tinawag yan ng ating society na civil marriage, which wala naman yan sa family code gaya ng napag-aralan at nabasa natin. There's no such thing as civil marriage sa family code. Yan ay imbento ng tao. Now, basahin natin yung isang issue na ni-raise sa social media na may isang lawyer na nag-post doon na winawarningan yung mga wedding planners or coordinators na kapag daw ang kasal ay ginawa ng isang pastor or ministro, ito ay religious marriage at hindi civil marriage. Okay? So, in-address natin yan. Although hindi siya nagpakilalang lawyer doon, pero mukhang lawyer siya daw. Okay? Sabi niya doon, wala daw civil wedding o hindi daw civil wedding kapag ginawa sa labas ng korte. Religious wedding pa rin daw yun dahil religious ministers yung nagkasal. Kaya ayusin natin yan, ha? Para malinaw sa lahat. Ito yung aking sagot mismo sa kanyang post. The word civil wedding is simply put as non-religious wedding rites. It talks about the type of ceremony. But Article 6 Family Code does not require any particular ceremony, whether it's religious or not, so long as the essential and formal legacies of marriage are present. So whether the civil wedding is done by a pastor or priest, belonging of course to a religious group, siyempre pag parties or pastor or priest, belong to a religious group yan. If there is no religious or Bible readings, teachings, or sermons, yun ay non-religious wedding. So everyone calls it a civil or a not so formal wedding. The membership of one of the parties to the solemnizing officer's religion is another thing or topic, another usapan yan. It is a question of having the same faith or belief. The topic will be an endless discussion because religions and our laws are interrelated. So this is best discussed in an open forum. Yung religion pag-uusapan. Sino ba talaga yung sinasabing member? Thousands, 100,000 na yung religions natin dito sa Pilipinas. Paano mo i-address yung situation na member siya ng isang simbahan na hindi kilala? So ano yung tatawag mo sa kanila? No? Kasi pag sama-sama mo lahat ng religion na hindi kagrupo ng Roman Catholic, they call themselves as Christians. So, kapag kagrupo ng Romano, they call themselves as Catholic. Di ba? So, mahabang usapin niya. At ang pagbabasehan nyo na lang talaga dyan, yung origin ng religion.
saan siya nakakapit, saan siya belong, na known organization na mas malaki na kinikilala ng Estado. Okay? Halos lahat naman kinikilala ng Estadong religion the moment na pumasok sa SEC yan. Okay? Kaya nagkaroon ng guidelines ang PSA na tingnan yung actual church ng mga nagkakasal. May simbahan ba talaga yan? Dahil nga ang daming questionable church na narehistro sa SEC na nagsulputan doon sa Manila City Hall. Okay? Yung panahon ng 80s, 90s, until present, meron pa rin yan. Okay? But what's the main reason of the lawmakers? Why one of the contracting parties should belong to the solemnizing officers church or religious sect? I believe you very well knew these two. Sa kanya. According to the Civil Code Revision Committee, nung habang ginagawa daw itong family code, itong provision na ito ay intended na maiwasan yung mga parties na nagmamadali na makasal ng mga alleged ministers of questionable religious sect. Pumunta ka nga lang doon sa City Hall noon na dalawa kayo, babae at lalaki, tapos magka-holding hands kayo. May mga agents doon sa baba ng Manila City Hall. Kasal po kayo, papakasal po kayo. Halika po, sunod kayo sa akin. Magugulat na lang kayo, no? Bigla na lang kayong makakasal ng wala sa oras. Okay? So, okay, pupunta ng City Hall na magka-holding hands, ha? Bigla kayong makakasal ng wala sa oras. Otherwise, it will render the marriage voidable or void. Like authority of solemnizing officer, etc. So, another topic yan na na-discuss natin earlier. Now, the authority of the religious clergy, sabi pa doon sa family code, to officiate a wedding is determined by the church to which he or she belongs. The requirement that the clergy must be registered with the OCRG, Office of the Civil Registrar General, provides the state a way to keep track of the various individuals from numerous religious sects who claim authority to solemnize marriage. The absence of requisites C or D of Article 7 in the Family Code is merely considered an irregularity and thus will not affect the validity of the marriage. Yung sinasabi doon na formal and essential requisites ay irregularity lang at hindi maapektuhan ang validity ng marriage. Valid pa rin ang kasal. Okay? It is also meant to ensure that the former can ascertain the authority of the clergy and provides them the opportunity to receive from that religious official guidance on both spiritual and civil responsibilities. Quoted from the Marriage and Unmarried Cohabitation textbook by Attorney Elizabeth Aguiling Pangalangan of the UP Law on page 30. Now, since we have this separation of church and state principle, it is only the church leaders, referring to any church, can validly ascertain the authority of its clergy who will solemnize your marriage. So it becomes complicated when the supposed clergy is the founder himself of the church he represents, showing to you his PSA authority to solemnize a marriage. Now, the next question is, kung siya yung mismong founder, who authorized you from your church? Diba? Kung siya yung mismong nag-rehistro ng simbahan at siya yung nakalagay doon na founder, sino nag-authorize sa kanya? Di yung sarili niya. So marami tayong situation na ganyan. Okay? Na nagiging bishop na lang instantly. O the highest position they can put themselves automatically dahil sarili nilang simbahan yun eh. Pwede na lang sabihin Pope din sila eh. Di ba? So, I'm also the Pope of this church. So, tayo dyan. So, are they legitimate? If you ask the government, yes, because nakarehistro sa SEC. No, susundan ng PSA. Nasaan ang simbahan mo? Nasaan ang 200 chairs mo? O hindi naman nag-check yan ng Sunday. Overtime yun. Paano nila maabutan na 200 nga members according to their requirement? They don't go on weekends. Ang mga
fellowship gathering ng mga religions ay mostly Sundays na pinakamaraming uma-attend. O, di ba? So sinusundan nila yan kung saan yung address ng simbahan. Kung talagang may 200 members. Okay? Kung paano nila chine-check yan ay we better ask the PSA. Okay? Also, there are 24 different Catholic churches. So kung pag-uusapan natin yung ilan ba ang Catholic Church, ay napakarami po niya. Iba pa yung Catholic Church na founded dito sa Pilipinas, which is known as the Iglesia Filipina Independiente or Philippine Independent Catholic Church na nagkaroon din yan ng separate groups at umakyat sa korte yung kanilang usapin kung sino yung sino yung legitimate na dapat gumamit ng titulong Iglesia Filipina Independiente. Okay? So umabot yan hanggang Supreme Court. Hindi ko lang alam kung tapos na yung kaso hanggang ngayon o maaaring tapos na kasi matagal na yon. And 12 ang apostoles ng Panginoong Hesukristo at lahat ng yan ay inutusan ng Diyos na ipakalat ang ebanghelyo sa buong mundo. So bawat lugar na pinuntahan yan, they have established churches and followers separately at every place they went. So makikita niya sa Google. 24 ang Catholic churches sa buong mundo na kumikilala sa iisang Santo Papa sa Vatican. Okay? So, nasagot ba yung tanong na kung ginawa ito ng isang pari, pastor sa labas ng simbahan, yan ay civil wedding or yan ay religious wedding? Mali po yun. Okay? Yan ay mananatiling civil wedding or non-religious wedding kasi hindi ginawa sa loob ng simbahan or parish or temple. Mananatiling civil wedding. Okay? At hindi yan voidable. So, pag binalikan natin uli yung ating mga pinag-usapan, ay pakireview na lang po uli. At huwag nating husgahan yung mga kasal ng ating mga kliyente na void or voidable. Huwag natin silang takutin, ha? Okay? Masama po yun. Hindi po yun nakakatulong sa pagsisimula ng kanilang buhay, pamilya. Okay? Huwag natin silang bigyan ng stress. Now, most of the religions naman natin kasi, ayon sa Wikipedia, 81% Roman Catholic Church, 11% Protestants na nagprotesta against the Roman Catholic Church historically. 5.6% daw Muslim, 2% traditional religions, mga tribal groups, 1% Buddhism, 6% Hinduism, etc. na nandito sa ating bansa. Okay? So in sum, we only have 4 major groups of religion. Catholics believe in God, Christians believe in God, Muslim, Islam believe in Allah, atheists do not believe in God. So pag yung isa sa mga kinakasal ay walang religion, nilalagay nila doon. Atheist or no religion at all. So dito lang sa Pilipinas naman issue yan yung religion na yan Sa dami nga ng religion natin. Punta ka sa abroad, pakasal ka doon. Hindi mo makikita yung mga religious requirements na yan. Okay? Sa atin lang naman komplikado. Ginawa natin komplikado. Okay? Oh. So, any question? Mag-message lang po kayo sa aming opisina. BCIDP Law Group at gmail.com. This is from the Marriage and Family Laws Division of BCIDP Law Office. This is Angelo E. Base, a
practicing consultant in the fields of corporate, property, family, marriage, visa, events, music, and counseling. So, maraming pong salamat sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. Thank you very much. Ito po ang aming contact numbers. We are the right people for your right legal process and right marriage rights. Okay? Kompleto po tayo dyan sa mga hinahanap ninyo. Catholic outdoor weddings, Christian outdoor weddings, or non-religious weddings, even Islamic weddings, Islamic marriages, at pre- and post-marriage legal documentation. Thank you very much sa inyong pagsubaybay, sa inyong pakikinig, at Happy New Year sa inyong lahat. Thank you and good day.